Buboco Coffee. Anong dahon? Unlimited sabaw. Sisikat na to. Oo. Lapot. Unlimited sabaw. Ano ta? Sabi lang sir, alis ako sir. Dumamot, pakitimpla lang dito mamo. May kalamansi, may ano.
bike yan, tuyo. Sakay pa rin. Coffee buko. Coco hot ito. Coco coffee. Buko na with Milo. Buko na may Milo. Ate, ito, ito bang kaya lang buko na may Milo. Sampo. Sa baba ka muna, baba, baba. Ha? Saka na dito. Tayo dito sa akin na. Good job. Mineral kayo dyan, mineral. Kaino? Mga liwa ni Ilo.
vlog. Katong galing ilong. Hukom sa biyahe. Hukom sa biyahe. Ayos. Ay, sir. Ayos ko. Ayos ko. Okay, go. Sarap, go.